Ha? Cut yo! Ala, ipakan po ta. Tingnan nyo mga ka-farmers! Pagtatadwa ka. Dakugay na siyo. Uy! Dakugay na siyo. Di na makaon dito. Ito po, nalubong po kami. Sige, kumpara. Kana diri matumpa. Bunal ko na sa Service. service. Pero na ako, iniwag na. Ay ba na ako kinay. Meron ko dahil Malagi ang sundan. siya ba dito ko di. Ay lang sa putol. Bibikot na maputol siya ba? Hindi kasi na. Ya katulwa ko ba? Para sila pa ako. Para na ba? Sa ba na kata. Kanya tong tao ko dito. Moral sa Mga ka-farmers! Tunay tayo karoon! Mupos, mag-iya to. Bola pa ko. Itong buhay na ako. Madungan na lakuan, madungan na lang galing kabukto, madungan sa Uy! Pak! Ano sa turang yun? Uy! Tor, tabang dia tor. Kabulin ka tor. wait eh. Pang-red horse. Pangit ako. Ako sabi, nalintang bayan. Pila. Patilo. Dua. Nag-atay niya. Tawad sa naman. Johnny one. Boss. Oh, bird, ito ko yung nawag yung kapay bird. Oh. Oy, bato yung pitapil. Sino makikistorya ko no? Drive na. Diba itong ano, itong dayong na? Isa kayo, kalapok. Tatulo ba? Kaya na no? Pwede may hook pa. Uwa, taga-taga. Sabi pa niya yung mga kalapok, para hold siya. Hold, wait eh. Puro ko ito. Wala, may ino nawa. Rolex na ba to? Miko, ipatong ro ng bag ro askuan. Ipi. Tara, likod. Likod ba likod? Tara, babag. Mamay lang may tilaan. Ipatong na dra kanang ni. Tukot yun. Kanasyo. Dra. Tagdi lang. Toyo po.
isang bagyaw, sige nato. Kani, gamay na lang, tali ko to. Okay, kasi mo na eh. No. Oh, kani, usap. Dahil trabaho na ano. Lingkod daw. Bangel. Der, ikaw yung atang dito, Der. Kaya kusgan mo ka, Der. Kasi Arturo, bigas ligid. Pakailan pa na, der. Resignation niya, der. Ligid Arturo. Unang Arturo, wayawan. Kuha na siya kung balik, hindi mo bali ng tahol. Damay na lang yun. Dogi. Yeah, okay. Taas. Ano, panganiban? Man, basi ka na mo mukha ning tako. Tanda ko yung kahoy, kalikin mo balik. Langkat na mo to. Katong gay, hanaan niya yung video ba ka to? Wato siya maputol, lang kuha to. Eh, paano mo na? Awang mo na diha. Aw, yung usakan lang no. Aw. Baliong yan mo na, kumay mo kayo. Okay, ngantag naman na spot. Ringin ba lang na? Hindi yung masundang sander. Bunal yan naman pa. May manangol ba yung kunahon? Oh, naraw. Balik ko na itong pagkatang sa lao. Suklod, nila po na yung ikon. Aman. Yawa pakyaw na ba? Kaya pakyaw na na? Sa Mga bilangin pakyaw nila na. mukab. Ispan. Okay. Lamo naman. Ano eh? Reklamo na isa. Kuha na mo rin mo dyan. Tulo ba tato, Bert? Tulo ba tato? Tulungan na yung ikon. Ano pa ka dyan? Siyo ba? Sige, birahin siyo. Sabi niya siyo. Ha? Siyo. Sabi niya, tatungin niya ito yung ikon. Yan, wala na siyang puting. Pero kung kahit naman dre. Ano ba, Jaco? Ano ko ba? Hubog na. Basta bubog na ah. Hubog gusto. Malaya sa isa't isa. Lalaw eh. Tagimik ko ano. Loy. Atay ko na tawag. Pas Arturo, dapat nagbunal. Naupsa nito eh. Naupsa. Go. Kumana. Jibog, gay, may ko to. Show, matlis na show. Atora dong, tuloy dong. Minus pun guys biar. Tignan niyo ako.
Yan ang manubila ba? Yan ang manubila. Ah! Yan Oh! ang manubila. Oh! Ah, oo. Ipa-medium to gamay. Ina, medium. Alak ka. Dong, ay kumpiyansa dong. Malambahan ka na dong. Awa din, bisip labdik na. Awa ba din? Bisip. Awa ba? Bisip labdik na oh. Ay, wala ka tuman. Plus. Di po murang-rang ng isa.